Ready, camera, action! Look. Ayun, ganda, liwanag. Ito pala, liwanag pala. Yung nagpapangka ako ng ilaw? Meron, pero... Bakit madidi ako malaki? Saan? Matula ka ba didi? Matula ka ba didi? Konti. Kaya sa TikTok maraming didi dun. Ay, siyempre, piki naman yung iba doon eh. Ah, piki ba? Naglalagay ng... Ano, para malaman ang piki original? Kapain mo muna. Ano ka kakapain? Kapain mo, malalaman mo yung piki original. Tapos hindi ko alam yun. Garanti ka ako dyan pagdating dyan. Huwag mo magkain, nabibidyo ako. Bye-bye! Huwag mo magkain. Tama, pinalaw. Nagkakaw ka ba ikaw? Tutak, ikaw wala naman koy? Paano ka mahuli? Uh-oh. Dito malinaw. Dito malinaw. Malubog na araw guys. Tayo guys sa araw. Sa tabing dagat kasi ano lang. Anong tawag ito? Taob. Dito pa ako nadulas. Dito, dyan no. Kasi malumot yun dun eh. Ay, hindi makatawid kasi. Hindi ka makatawid. Ano, dami isda oh. Oh, dami isda. Yun oh. Yun, isda tumatakbo. Hindi mo nakita. Ay, tumatakbo. Oo. Yun pa naman pinuntahan natin dun oh. Ayun oh, dun tayo tumigil. Oo, kaya lang hindi ka makatawid kasi may tubig. Saan na yung isda? Ayun oh, ayun ang dami oh. Ang dami pa lang. Ang dami ng isda yan. Yung isda yan oh. Pumunta sila dun oh. Ano yan? Video to. Oo. Ba't malabo? What? Mahulog yan. Malabo. Malabo. Dito pala maganda po. Malinaw ata ito pag na ano na. Ito pala banda. Malayo pa dito. Ha? Malayo pa. Doon sa gilid. Nag-warning shot. Sa akin siguro kasi pinagano ko doon yung ano. May kubo dati dyan eh. Kubo. Pwede siya may lapit. Pwede siya may lapit na ano. Para ilapit mo yung bundok. Hindi mo pinutol. Ano na ito? Ah! Ayan lang pala. Malapit na. Malapit na siya. Malapit na. Si Kapal. Ang laki na ng likod. Uh-oh. Ang alin? Baliw ka. Hindi mo pinadla. Oo, ginanyan ko. Ang ganda ng dagat. Ang linaw-linaw. Oh. Kaya ano, umuwi na sila. Uwi na. Bye-bye. Mga makulit yan eh. Patay mo na. Sisinta si Lalim. Pwede magmata dito. Patay mo na. Dito ilagay yun. Guys, bye-bye guys!